Hi guys! Welcome back to ABR YouTube channel. Ang babaeng Pilipina, namin kayo. Okay kayo. Hello guys! Yes. It's been a while hindi tayo nagkita or hindi nyo ako nakita. Ilang days din akong nawala. And for those who forgot me, hello there! I'm Anna! And now, since nandito na ako ulit, gagawa tayo ng makeup tutorial na black and red. Dalawang kulay lang. At kung gusto nyong lagyan ng mga glitters, mga walang problema. And without further ado, let's get started. Okay guys, kuha lang ako ng aking rose water. And ang aking CC cream. Yes, itong gagamitin natin ngayon. Ito naman talaga ginagamit ko. Ang ating sponge na pinakatibay or pinakamatibay. Wait. Kaya pa naman niya. Oh, kaya pa yan. Kayang-kaya. Kuha lang ako ng aking essence na concealer. Yes. Ang aking sponge na heart. Diba? Bongga. Bongga. At dahil nga, black and red tayo, itong ating kilay, kalahati ng ating kilay, ganyan, iburahin ko yan. Kasi tapos na tayo sa pink, sa violet, na pa, blue, oo, tapos na tayo, diba? So, dito tayo sa pula at itim. Gagamit lang ako ng aking 35 color flower. And kukuha lang tayo ng pula dito. Ito, yes. At ilalagay natin sa ating kilay. Kalahati ng ating kilay. Dito. Dito sa dulo, lalagyan natin yan ng black, of course, kasi black and red tayo ngayon. Look! Katakot. Ayan guys, di nyo nakita kasi kanina, di ba? Usog, mare, usog, besh, usog. Sorry, I'm sorry. And of course, kuha lang tayo ng concealer, para i-fix natin yan. So, ang gagamitin kong concealer dito, ay itong aking same na essence. Ulit lang tayo, kailang ating makakaya. Oh dear.
Lalagay lang ako ng concealer para sa aking eyelid. Ang weird ng mga kilay ko, ano? May violet, may pink, may blue, at ito naman, itim at pula. Oh yeah. Oh yeah. Ngayon guys, kuha lang ulit ako ng pula dito. Lalagay natin sa ating eyelid. And uunahin ko dito sa aking letter V. Konti lang. Pwede itong i-apply sa ano. Tawag dito. Pwede itong gamitin as everyday makeup. Itong eyelid lang. Yung kilay. No. Simple lang tayo ngayon. Taratata. Dito sa baba, lalagyan din lang natin to ng parang kulay. Ayan. At kuha lang ako ng itim para sa ating eyeliner. Baba, lower lashes natin. Ayan, ganun lang siya kadali. At sabi ko nga kanina, kung gusto niyo lagyan ng mga glitters or else ang highlighter, lalagyan niyo na. Ang akin, lalagyan ko lang siya ng aking Gucci. So, bubuksan ko ulit. Pangalawang beses pa lang to. Tinitipid. Oo, kailangan tipirin, be. Kasi ang mahal nito. Sabi, how to open this one? Ayan, ipapakita ko ulit sa inyo. Yan. So, kakamayin ko lang. Konting bahid lang. Tipid-tipid tayo minsan. Uy. Yes, fine. So, ilalagay ko lang siya dito sa taas. Anong say? Hindi ba nakikita? Ito ay antique gold. Oo, antique gold, be. Oh, ganun. Ka-Vega. Ganun yan ang ka-Vega. So, dito naman tayo sa ating, sa ating other side. Kulang tayo ng black na pang eyeliner, guys. Oo, mga beige. Mga beige. Dito sa baba. Yes. So, dito na tayo sa ating contour. Contour lang tayo. Parang feel ko na yung init. Oo. Yan. Init kasi. No, sino ka dyan, be?
gagamit lang ako ng aking compact powder na Mills. Oo. Gamit lang tayo ng powder. And kuha lang ako ng aking blusher at ang gagamitin ko dito ay ito, orange na to. Oo. Gusto ko kasi itong kulay na to. Maglalagay lang ako ng highlighter. Itong Baquita gagamitin ko to dito sa ibabaw ng aking lips. Dito. Diyan. And ito ang aking highlighter na powder. Yes, ang aking fixtures. Nakuha lang ako. Arte-arte. Walang ka dito. Huwag kalimutan ang ating mata-earns inner corner. So, dito naman tayo sa ating lipstick. Of course, black and red din yan. So, kuha lang ako ng black dito. Yes. Para-paraan lang yan kapag wala kang lipstick na black. Kuha ka ng eyeshadow na black. Excuse me. Lalagay ko lang dito. Kuha lang ako ng golden rose na pula. Golden rose na lipstick na pula. Ganon. Lalagay ko dito sa gitna. Kukuha lang ako ng aking mascara na golden rose. Oo. Meron naman akong false lashes dito, beige. Pero, mga beige. Pero, naubusan ako ng glue. So, dito na lang tayo. Mag-mascara. Mascara na lang tayo. Naubusan ng ayuda, be. Wala ayuda, be. Wala. Kasi tumubo na yung pilik mata ko. Tumubo ulit siya, oh. Yan. Kaya na, akin na siya. Annyeonghaseyo.
So, dito naman tayo sa ating buhok, mga besh. Mga be. Basa pa kasi to eh. Basa pa to. Oh my God. So, ito na po yung ating finished look ng ating black and red makeup tutorial at ganun lang po siya kadali. And for those who watching, thank you so much, daghang salamat. And if you like it, please like, share, and subscribe. At isama niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye! Keep safe!